Mahalaga ba ang paglalagay ng magandang quality ng langis sa ating EASYRIDE 150? Ano pa ang mga basic maintenance after 3 months ng ating break-in? Bago lahat, introduction muna. Okay, 5:43, 8:11 in the morning at tayo ay magpapa change oil. Ito yung change oil natin, okay? Para sa ating service maintenance ng ating EASYRIDE 150N. Okay? So pupunta tayo ng Santa Cruz sa Motor Star, tapos muna. Okay? First change oil. Excited na ako na malagyan ito ng synthetic na langis para sa ating unang change oil. So ito ulit si Pastor Man. I hope maging blessing sa iyo ang vlog na ito. And I hope i-like mo ang video na ito. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe and hit also the notification bell for more videos, update. At syempre mag-comment ka rin para lalo pa natin mapaganda ang ating mga videos. Okay? I hope you will find time to finish this video and also you would share also this video to others. More moments later. Ayun. Yung pang scooter, yung 540. Yan. 40 po. Oo, pang scooter ba? Magkano bigay sa'yo kahapon ito? 530. Oh, 530. Sige, sige. Ay. Meron kayong gear oil? Magkano? 150. Sige. Hey, go! More moments later. Okay, so first day, first change oil. Okay, so 540 synthetic scooter oil, pure technology. At ito isa ay motor scooter gear oil, transmission fluid. Up. Talaga may string pala yung pinaka-drain plug niya, ano? Pero ang ano niyan ay mineral oil yan, ano? Mampas. Ayan po yung unang change oil natin. Gear oil naman. Yun, pinuksan na. Ayan ang bukas sa ilalim. Ha? Dyan? Okay. Babaklasin pa yung pang... Ito, sabi ni Sir Hope, ay dito na pinapasok yung gear oil. Okay. So, yung hose na yan ay naka-ready na para sa pagpasok ng ating gear oil. Wow! Kaya sa ilalim ng plug, ito po yung ating nut na nakagamit doon. So, gagamitin natin para sa gear oil ay bumili tayo ng motor scooter gear oil 80W90. Tapos yung ating motor oil 540.
Medyo mahal, pero ay kailangan alagaan natin ang ating EASYRIDE 150. Para maubos. Okay. At least mas maganda yung ano lang gear yung palitan kasi meron na siyang hose na naka-usli, nakaabang, doon mo na papasakan. Kaya tinira niya ng air compressor para ma-drain out that. Nakabit na yung plug sa ilalim. Okay, so nakabit na yung plug sa ilalim. Ano size yan? 17. 17. Ano? So naikabit na po yung drain plug. Kaya mo na lang. Para sa trotot yung brother. Yan ha. So kung kayo magpapa-change oil, ibili lang kayo ng pantrotot na mahaba. Yun ang gamitin yung imbudo. Okay, so 800 ml lang kasi. Kaya may natiran tayo ng 20 ml to. Ha? 200 ml. 200 ml ang tira. Sorry. 200 ml na pala. Wala siyang gauge ano? So, pag nakita mo na yung langis, puno na talaga siya. Okay? Awas talaga. Bahagya lang ba sikip ng dipstick na yan? Bahagya lang. 10 mm naman. Yun. Iba na. Lahat pa? Pwedeng lahat. Oo, kasi sabi na nga nung 1.5 pagka 155 daw, talagang inaano na 150. So yung iba nakita ko, kinakalaspan lang dahil hindi niya alam. No. Pinapasok ko ng tubig to. Yan. Pag pinasok niya ng tubig, mamumusin yung laman. Ano sabihin, pagpa? Pinasok ng tubig? Mamumusin. Okay. Oo, kasi ano siya. Oo. Hindi, ibig sabihin, ito, pag nakalagay naman dyan, hindi papasukin. Pero yun lang nga, dapat alalayan. Baka pag naputol yan, nag-crack, pwedeng pasukin ng tubig. Okay, tapos ang ano natin. Kaya yung iba, nasusin na, gawa nung pinapasok ko ng tubig. Pinapasok ng tubig. Umagok na, ibig sabihin, naubos na laman. Okay, angat ng konti para umasok doon sa kanyang pinaka gear. Baka pinatibakal lang yung takarudo na ito. Okay, kakabit lang po doon. Yun, meron siyang kabitan doon sa pinaka. Yun, tapsok lang. Yun na yun. Pero ito, hindi ba abala to? Hindi naman, ganyan talaga ang setup niya. Hindi na sa babaw, may iipit doon no? Okay, kaya pala meron siya nakalagay. Ang iniisip ko, hinahanapan ko pa dito hindi wala doon, hindi pala doon. Hindi. May lagayan dito ako, so tatagilin ko yung motor. Tatagilid ng motor. So, change oil. Hindi na lang konti yung makina. Flashback. Okay, so dumako tayo sa ikalawang basic maintenance after break-in. Ito ang pagpapalit ng gas reservoir. I would advise you upon releasing your unit, yung EASYRIDE 150N mo, ay papalitan mo na ito. Now, yung gas reservoir ay pinalitan natin ng T-brass. Ito ay nabibili sa mga air condition accessory shop. At nagkakahalaga lang ito ng mahigit 100 piso. At samahan mo na rin ng dalawang ordinaryong fuel filter na mabibili mo sa mga auto supply. Yun daw isang may filter pa isa Ito kasi parang talaga hindi filter to, parang gas reservoir siya para lamang i-connect yung yan, nagkakrap yung tenga, tapos yung meron na no. Yan timo. Kasi parang may naamoy na ako sa ko. Pero sa akin, matagal bago ko napalitan.
dito ako sa motor. No, pero okay na kailangan palitan, lalo na kung malakas na ang amoy ng gasolina na naamoy mo sa motor mo. Pagka merong customer ka na nag-ano, pwede mo nang i-advise dyan. Motor mo dyan. End of flashback. Sa ating Bible meditation, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Matthew chapter 4 verse 4. Ang salita ng Diyos ay spiritual na pagkain ng ating kaluluwa upang maging maayos ang takbo ng ating buhay. While sa motor naman, motorcycle shall not live by gasoline alone. Putting the best quality oil will make it function at its best. Kaya sabi nga, alagaan mo siya at aalagaan ka rin niya, di ba? Moments later. A few moments later. And lastly, sa ating pangatlong needed maintenance sa ating EASYRIDE150N, ang paglalagay ng tire sealant sa ating mga gulong para iwas flat tire. Isang bote lang ng Kobe sealant ay sapat na para sa dalawang gulong po natin. Kalahati. Opo, kalahati lang. Kalahati na yan. Hindi pa, dami-damihan mo dyan. Sa aking paglalagay ng tire sealant ay 60% ang aking pinalagay sa likurang gulong at 40% naman para sa unahang gulong. Kakalat na ako yan. Kakalat pag umikot, tara. Wow! Okay. Kasi hihingupin na siya sa palabas. Ayon sa ating motorcycle specification with regard sa ating pong tire pressure o air pressure ay nakalagay po dito ay 32 PSI ang dapat tire pressure ng harapan at ganoon din ng likurang gulong natin. More moments later. Okay, it's shoutout time po. Thank you po sa ating po mga bagong subscribers. Ito po sila. Si Sam Motovlog PH, Motobuds, Jolly Grace Vicentidad, Edgar Suliman, Jojo Flores, Aaron Esplana, Aldrich Narciso, Rachel Tarayo, Dan Costales, at ganoon din naman si Brother Melvin Bueno na first time ko pong nakamit ng aking pong subscriber na nakita ko po siya sa Motorstar sa Santa Cruz, Laguna. At sa lahat po ng ating po mga subscribers, 415 subscriber po natin. So thank you for watching and supporting our vlogs, yung ating pong Pastorman TV. So God bless po sa bawat isa. Again, thank you for watching and I hope and pray na naging blessing sa inyo ang vlog na ito, most especially ang salita ng Diyos sa ating pinag-aralan. Again, like, subscribe, and hit the bell, and also make a comment po sa ating pong video. Muli, ito po si Pastor Man. Paalam!